Dumaranas po ngayon po ng kakulangan ng supply ng tubig ang mga residente po ng barangay Kakandongan sa Natividad, Pangasinan. Dahil po yan sa matinding init ng panahon at nagpapatuloy na tagtuyot sa lugar. Dahil sa humihinang supply po ng tubig, nagsagawa naman ng water distribution activity ang mga personnel ng Bureau of Fire Protection or BFP Natividad noong Mayo 23 hanggang 24 para sa mga naapektuhan ng water shortage. Ayon sa lokal na pamahalaan, patuloy silang magsasagawa ng agarang solusyon sa kinakaharap ng mga apektadong residente ng matinding tag-init at kakulangan sa tubig. Matatanda ang nakakaranas ng kahalintulad na problema ang barangay Barangobong sa Tayug, Pangasinan, kung saan nagsagawa rin ng water distribution operation ng LGU at BFP dahil sa epekto ng matinding tagtuyot sa supply ng tubig. IFM News. IFM News. IFM.